So Dad, meron tayong topic for today. May isang trending topic, diskarte o diploma na kumakalat sa social media. At maraming mga pinagtatanggol na diskarte daw ang mas importante kaysa edukasyon o diploma. Kasi ano daw sa say non diploma kung wala ka daw diskarte para kumita ng malaki sa buhay. At mas marami daw mga nakadiploma na hindi naman daw kumikita sa buhay kaya pinaglalaban nila yung diskarte. Ikaw Dad, bilang isang experience na ama at isang experience na negosyante at successful person, ano ang Mang direksyon. Diskarte ba o diploma? Well, uh, una, pag sinabi natin diskarte, uh, ibig sabihin niyan maparaan ka. That's the good kind. No? Meron ding bad kind na diskarte. Yung diskarte na sinasabi natin magaling ka mang isa, magaling ka man lamang, magaling ka man loko. So, yan yung dalawang klaseng diskarte. The good diskarte and the bad diskarte. Pangalawa, tandaan natin, uh, wag natin kalimutan na sa mundong ito, kahit nasaan pang lupalok ng mundong ito kung wala kang diploma may problema rin kasi kahit na ikaw yung pinakamagaling na sundalo ikaw yung pinakamatapang na sundalo at kahit na marami kang uh, gerang dinaanan na pero wala kang diploma the normally the highest rank that you will get is just a sergeant or master sergeant pero samantalang yung isang may diploma na kahit na wala siyang war experience walang combat experience kahit na paano, pag graduate yan at sumama yan sa military, immediately, second lieutenant siya. At meron siyang kapabilidad o may possibility na maging general siya some other time. Even wala siyang combat experience. So, yun ang diferensya kung wala kang diploma. Kaagad, mahuhusgahan ka na na malilimita yung iyong opportunities at masasaran ka ng maraming pintuan. So, yun ang problema kahit na halimbawa pag tinignan natin sa mga malalaking kumpanya, kahit na napakagaling mo, kahit na magaling kang dumiskarte, pero wala kang diploma, ang hirap kang i-promote mahihirapan yung mga board of directors o mga shareholders na bigyan ka ng respeto kasi nga alam nila hindi ka nakapagtapos at wala kang siguro, wala kang tiyaga, wala kang disiplina sa pag-iisip mo na makapagtapos at kaya hindi ka mabigyan ng sensitibo o mas malaking posisyon. Although, sasabihin ng iba, may mga unique cases na discarte lamang, nakalayo sila sa buhay, nakaangat sila, pero those are unique cases, hindi yan yung general rule. O nga kasi ginagamit nilang example na sila daw ay madiskarte, tinalo pa daw nila karamihan ng mga may diploma. Eh, sabi ko nga, tamang example ba yun na sila yung ginagawa nilang example? Iilan eh, lang naman sila mamaya, ang daming sumunod at pardon me, nauto sa kanilang mga uh, dogma or kanilang mga mga seminar or kanilang mga sinasabi at hindi na nagkumuha ng diploma, eh, mataas ba yung, ano ba yung, ba yung mas mataas na chance? Ma makakamit nila yung tagumpay tulad ng mga nagsasabi ng na mga discarte lang ang tama o mas, mata mas mataas yung chance na magtagumpay kung kumuha sila ng magandang diploma, di ba dad? Uh, well, normally kasi ganyan yan, ano? No? Uh, kung ikaw ay bata pa, uh, ikaw ay nag-aaral pa lamang, minsan talagang matutukso ka na dahil kumikita ka na, katulad ng ibang artista, mga ibang basketball player, mga ibang boxer na kumikita sila ng mas malaki kaysa sa isang pangkaraniwang tao, mga nagtatrabaho sa mga modeling, mga iba nagtatrabaho sa mga nightclubs, sa tingin nila hindi nila kailangan ng diploma kasi nga, ang laki na ng kinikita nila. Yung iba, ano? mga mga nag-abroad pa so sinasabi nila na hindi na namin kailangan na laki ng kita namin sa overseas o dito na wala kaming diploma partly true yan pero generally wrong kasi bakit kasi nga una katulad sinabi natin kahit na magaling kang dumiskarte wag niyo kalimutan na pagdating ng isang panahon tatanda kayo at pag tumanda kayo yung mga diskarte ninyo maaring malaos na o hindi na maging Uh, useful sa lipunan. So, mapapaltan kayo ng mga mas bata na mas magaling dumiskarte sa inyo. So, anong meron kayo? Malilimit yung options niyo Tsaka kung sabihin man lahat natin nagtagumpay ka dahil marunong kang dumiskarte, again, as I've said, you will be more of the exception than the general rule. So, karamihan, hindi aabot sa ganon. Pag-usapan natin sa boxing, iisa lang ang Manny Pacquiao, iisa lang. Kahit na nga sino nito, Donaire, na magaling din boxingero at magaling din dumiskarte, eh, iisa lang din yun. Pero kahit na papano, yung mga ibang tao na nakapag-aral, mas marami kahit na natin yung mga mga executives, sa mga malalaking kumpanya, ng gobyerno, isa pa yan, no? hindi ka mabibigyan ng posisyon sa gobyerno na mataas kung wala kang diploma. Kasi requirement yan. So, for example, kung gusto mong Balang araw, gusto mong ma-appoint sa kabinete o direktor ng isang uh, uh, departamento sa gobyerno, kung wala kang diploma, may hindi im Immediately, sarado na yung pintuan na yan para sa iyo. So, you limited yourself with your options. So, yung future mo, yung karir mo, malilimit. At pag tumanda ka hindi ka na kasing galing dahil mas marami na magaling sao, mamumulubi ka na noon. No? So, maaring may one time, big time ka na nagawa dahil magaling ka dumiskarte, pero hindi sustainable yan. Yun ang problema pag wala kang diploma. Oh, uh, tsaka yung siguro yung siguro ang hindi pa nakikita kasi yung mga nagpo-promote ng na mga diskarte lang, sila mismo yung hindi kumuha ng diploma. Pero ang problema don hindi lahat ng diploma pantay-pantay, di ba, Dad? Yung mga mas technical na diploma, hindi mo pwede ipantay sa mga hindi technical na diploma tulad ng mga arts. Siguro kung sinabi niya, tinalo niya yung mga arts courses versus yung mga technical eh, pag, pinantay mo hindi pwede ipantay or one size fits all yun di ba At pag technical diploma hindi ba mas maganda yung chances na yun o oh, totoo yun kasi nga marami nagsasabi na para lang makakuha ng diploma kumuha ka lang ng mga easy courses para lang sa ganun may diploma ka well pagka ganun ang ginawa mo sa buhay mo you immediately took the easy way out para lang sa ganun makuha mo lang yung dapat mong makuha normally yung ang babayaran mo mas mahaba kasi take note ha Mag-aaral ka ng college, normally 3 to 4 years yan. Depende kung anong course ang tinitake mo sa kung Depende kung mag-accelerate -mag, mag, mag ka. Pero yung apat na taon na yon na gugugulin mo para magtapos ng kolehiyo eh panghabang buhay mo pakikinabangan yon Kasi marami ka ng options ngayon. Saka piliin mo yung mga kurso na alam mong in demand. Mm -hmm. Na alam mong kailangan sa lipunan. Hindi yung kursong gusto mo lamang. Kinakalangan, mm -hmm yung kurso na alam mong kakailanganin sa lipunan at kahit na paano, magugustuhan mo o pwede mong gustuhin para mm -hmm. na sa ganun mapangalagaan mo 'yong kinabukasan at yung mga pamilya I'll give you an example when I was in uh, La Salle when I was studying there uh, ako ay uh, um, at the 18 years of age na isip ko rin na parang ayoko nang ituloy ito kasi nagne-negosyo na ako at kahit na paano medyo mm. kumikita naman na ako ng konti eh bakit ko pa ipagpapatuloy itong pag-aaral ko tatapusin ko pa yung course ko sa Lasal no mm -hmm. pero eventually na-realize ko yun may mga nakausap ako ng na mga mga opisyales na sinasabi nila sa akin na ang ang sundalo kahit na tumandayan kahit na magaling siya kahit na marami siyang combat experience ang pinakamataas na ranggo may bibigay sa kanya is Master Sergeant naman. Mm. So, sabi ko, eh, sa yung mga college graduate, magiging Second Lieutenant agad at possibility pa, maging uh, uh, General sila, lalo na kung ang natapos mong kurso, let's say, doktor ka, tapos sumali ka sa militar, mm. immediately, captain ka na, nilaktawan mo na yung Second Lieutenant, First Lieutenant, captain ka kaagad dahil nga mm. mataas yung pinag-aralan mo. Mm. Kahit na hindi ka Uh, wala kang combat experience. So, ikaw pa yung mamumuno sa kanila kahit na marami silang combat experience. So, yung pala, medyo mapag-iisip mapag ka na. At saka, pangalawa, sinasabi rin nila sa akin noon, balang araw, halimbawa, hindi ka nagtagumpay sa negosyo at gusto mong magtrabaho sa ibang kumpanya o sa gobyerno, eh kung wala kang diploma, ang ibibigay sa yung trabaho, mga clerical work, at napakaliit ng sweldo noon. Mm. So, malilimit yung option mo. So, it's not advisable unless, unless nga, ulitin ko ha, unless sobrang galing mo na talagang sa tingin mo, ay eh, kaya mo nang yumaman, pero even that is an exception. Even Pacquiao, tingnan natin si Pacquiao, mm. uh, kahit na papano, tinapos niya yung kolehiyo niya, talaga nagpursigisya siya kasi habang tumatanda siya, na-realize din niya yung halaga Mm -hmm. na may pinag-aralan, may diploma na may ipapakita siya. At siyempre, piliin mo nga yung mga kurso na alam mong kailangan sa lipunan. Kasi kung hindi kailangan sa lipunan yan, sayang lang, hindi ba? Mm. -hmm. Hindi ko naman sinasabi na walang kwenta yung mga ibang courses, no? like yung mga arts, whatsoever, mm -hmm. history. Pwede nga maging professor. Pwede naman. Wala namang masama doon, di ba? Ginagalag mm -hmm. naman yung kung walang professor, di wala rin mga estudyante. Pero ang punto natin is, piliin mo yung kurso na alam mong kakailanganin ng lipunan at gusto mo rin namang gawin o magugustuhan mong gawin. Hmm. So yun yung mensahe namin ngayong araw dapat merong kang diploma at diskarte pero siyempre hindi pwedeng diskarte lamang kasi pang long term kailangan yung diploma mo in demand at technical para mas malayo ang mararating mo sa buhay, Hindi ba? Dad? Tama yun. Ito ang aking uh, huling uh, mensahe no sa mga kabataan natin hangga't maaari, hangga't kakayanin ninyo Put your time and effort to finish your college course, get your diploma, and kung madiskarte ka, fine, that will help you go further in life. But don't just rely on diskarte because diskarte is not sustainable. It's a short-term phenomena if you have some specific talents, but that will not be sustainable in the long run. But if you have diskarte and you have diploma, then I would say Good luck because you have a better chance of succeeding in life. There's no, no, there's no 100% certain things in life but at least you improve your chances and your options to have a better life so that you can provide for your family and you can leave society something good later on when you when you have to say goodbye. All right so yun yung minsa'y namin ngayon so para sa success ng bayan discipline kailangan ako nga pala si Engineer Morgan Say ang inyo'ng yun coach ng bayan. Ako naman si Michael Say ang inyo'ng yun dad ng bayan.